Mag-i-intro sana kami kaso... Ano na? Bis. Ano na? Namiss mo pa de? Mag-intro sana kami kaso dumating na si Padi-Padi. Ano na, pre? Namiss mo pa de? Ano na, bago, pre? Ha? Ano na? Nagiling mo ko. Biscuit. Sa kuya. Kumusta na pa de? Kumusta na ka mo? Nagiling mo, pre. Ha? Nagiling ba da? Ano? Nagiling mo. Ano? Nagiling. Parang magbalik. Oh, galing yan kay The Prospect. Salamat kay The Prospect sa bigay niya sapatos. Yan, so, na guys, no, dito nga po tayo kila Padi-Padi. So, siguro naman, sapat na yung time na binigay natin sa kanila, lalo-lalo kay Ate Yuli. Kung andyan man si Kuya Ruben, nangyari. So, hindi na tayo, binawalan na tayo mag-vlog dito kasi nga, magulo daw yung pamilya nila dahil sa atin. So, ngayon, hihingi natin si Ate Yuli ng paliwanag kung ba't niya naman nasabi yun kasi masakit para sa akin. Hindi lang para sa akin, para sa mga sponsor kasi sila yung sila talaga yung dapat pasalamatan dito dahil nga hindi naman sila magiging ganyan kung hindi dahil sa mga sponsor natin na nagbigay, tumulong sa kanila para magkaroon sila ng bahay at lupa. So, paano maging maayos yung lagay nila. Kasi nakita naman natin dati, nung una natin silang mapanood, makita, talagang kawawa. So, ibang-iba na yung itsura nila ngayon. Kaya, hihinga natin si Ate Yuli ng paliwanag kung bakit ganyan yung nasabi niya. So, siguro nabigla lang din. So, titingnan pa rin natin. Go! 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 Magdi! Yan si ano. Ito yung anak ni Ate Yuli na taga Kalabanga. Katay. Ayan, so magpapaalam pa rin muna tayo sa kanila kung pwede bang i-vlog na. Kung pwede pa ulit silang i-vlog kasi kung hindi, ikakat na lang natin itong video na to. So pero mag-uusap pa rin kami ni Ate Yuli kung ano yung dapat gawin. Ate Yuli. Pasensya ka na sa kung sa emuta. Sa isang dami ko ba naman problema na Pasensya ka na sa Mamaya natin yung pag-usapan natin Yuli. Pero bago kami bago natin ito ipagpatuloy, papaalam ulit kami okay lang ba na i-vlog ulit mag-vlog ulit kami dito sa inyo? Wala namang problema kasi pasensya ka na nga rin. Ate Yuli kasi hindi lang naman ikaw yung may problema. Kami din may problema lang kami pero sinasarili lang namin na. Kaya yung problema nyo dapat sa inyo na lang din. Huwag nyo na kami idamay. Sana nung sinalitaan kita na ako kay Jimboy noon pinuntan ako ng Jimboy kasi bad daw ako kasi inaway kita. Pupunta sana ako sa iyo. Tuloy muna tayo doon sa sa inyo. Ito yung anak mo? Wala kasi yung lula niya, walang gaalaga. Yung papa niya nasa nagat sa trabaho. Dito din umuwi? Hindi. Si Kuya Ruben? Nasa Maynila na nung away kami dito. Kinampasan na. Alis na. Gugulong, walang po. Asa si Role? Ayun nagugas ng nagugas ng Si Roy? plato. Yung balita? Okay naman po kayo. Nalungkot si Padi-Padi ng isang araw pa yan. Nandiyan ngayon si Roy. Ako, mayo man. O sige na yan, karibus na pupunta tayo kay Ron. Karibus. Sorry. Wala yata yung sidecar dyan. Asan yung Ayun nilagay doon ni Pisi doon kasi hindi nga dito nakainan doon nakatrapal. Hindi niya talaga ginagamit? Hindi pa nga nagagamit. Bakit? Wala naman ditong may alam niya magpro-padyak. Ito hindi naman marunong maggamit ng padyak kasi ngayon pa lang nagkano. Sir, hindi pwede. Kung marunong niyang gumamit niyan. Sus na si Ate Yuli. Pajak na lang. Pajak, hindi pa marunong gumamit. Rale, kamusta? Ano balita? Galmusal na kaya? Anong almusal niya? Ha? Maluto. Ayaw gamitin yung padyak?
Ayaw nyo gamitin padyak? Abo nilong gamitin sa padyak? Bakit? Ayun, ayaw nilang gamitin yung padyak kasi wala daw marunong. So, yan baka maano lang dyan, baka mabulok lang. Kalawangin. So siguro pwede natin kunin yan para ayan, itanong natin doon sa sponsor niyan kung ano yung gagawin. Kasi sayang din naman, hindi naman papakinabangan dito kung hindi yan gagamitin. Ano pa rin? Ang laki-laki daw ng naitulong namin sa inyo, lalong-lalo yung mga sponsor talaga. Sila, sa akin walang problema yung yung nangyari. Pero nahihiya lang ako dun sa mga sponsor natin. Kasi, yun na nga, hindi mangyayari ito kung hindi dahil sa kanila. And so, magandang umaga ulit guys. No? Andito nga po ulit tayo kila Ate Yuli. Yung para hingin yung paliwanag niya kung bakit niya nasabi yun. Kasi sa akin personally, masakit yung mga sinabi niya. At the same time, lalong-lalo sa mga sponsor talaga, yun ang hindi ko matanggap na yung mga sponsor, yung pera na pinapadala dito, pinaghirapan din nila. Hindi lang nila pinupulot yan doon, dugot pawis din yung pinuhunan para magkaroon sila ng maayos at matibay na bahay. Tapos ganun lang yung sasabihin ni Ate Yuli sa atin, hindi na natin ibablog sila. Na napakarami nating plano kila padi-padi sa mga kapatid niya. So pag-aaralin sana natin. Kaso yun nga, nasabi niya yung mga hindi dapat sabihin. May nagsasabi ba sa inyo na sabihin yun sa akin o kayo mismo naisip niyo yun na sabihin sa akin yun? Sa totoo lang kasi yung time na pumunta dito si Roy, nag-away kami ng asawa kasi nung dumating ako, naglasingan sila dito. Time na pumunta dito si Roy, siyempre magulo pa na yung isip ko, yung ko. Kaya umingi akong pasensya sa kanya. Kung sabi ako sa kanya ganyan. Kasi ang dami ko kasing problema. Nung sinalitaan ko siya na wag na mag-vlog, nakita ni Padi-Padi na inaway ko siya. Pinuntan ako ni Padi-Padi. Bakit mo? Sabi ko, bad ka ma. Ba't inaway mo si Padi ko? Tapos napaiyak ako kasi si Jimboy. Mahal na mahal to ni Jimboy eh. Gusto ko sanang humingi sa kanya nung umagana, sorry. Kasi nasalitan ko na wag nang mag-vlog. Pero hindi ko naman siya sinalita na kung yung murahin ko kasi ayaw. Kasalanan naman talaga yun. Nilang nasaktan man talaga siya. Kahit ako nga, nung nagalit ako nung naanuhan ko na, kung mali pala ako. Kasi ang dami naman talagang tinulong nila sa amin. Mga anak ko ngayon, nakapagsalita na, hindi na nagugutom. Sa dami nilang ginawa sa mga anak ko. Ako nagkamali. Hindi sila. Kasi ako na ako sa sarili ko kasi wala naman nagtatrabaho. Katulad ngayon, hindi na naman nagpadala yung asawa ko. Wala naman akong trabaho kasi kaalaga ako ng anak ko. Sabi ko, kawawa naman itong mga anak ko kung ko sana, doon muna ako kasi wala nga mag-aalaga sa pangalawa kong anak kasi wala din yung lola niya. Yung asawa ko, hindi naman yung mga pagtrabaho na wala mag-aalaga niya kasi yung kapatid niya doon may mga anak din. O, paano wala naman naghahanap buhay noon kasi wala din yung asawa. Kundi siya magtinda-tinda Kaya parang naguguluhan ako kasi parang sasabog na yung ulo ko sa kukuha ang pagkain ganyan. Yung mga anak ko din mahihiya, wala din trabaho. Sa problema sana, nadamay ko tuloy sir, kaya humingi akong pasensya, wala talaga siyang kasalanan. Bilang naawa ko Padi kasi labi na banggit niya araw-araw hindi niya na daw nakikita si Padi ni Roy sa kagabi nga. Diyan si Roy, say ko saan? O sige, maligip ko na para makita mo kung tayo. Nahiya kasi ako pumunta sa kanila. Say ko baka ako mapagalitan. Kaya papasalamat ako kasi nandito bumalik uli si Roy. Kaya matutuwa na lagi si Padi-Padi. Kaya sabi ko sa sarili ko, ko talaga, sabi kong ganun. Kaya papatawad kaya uli ako ni Roy sa ginawa ko sa. Anong desisyon sa padyak na natin yun?
magabag kang ama kayan. Pag nagsakali dang umuli siya, di ano niya daya. Tama, puro padyak da. Kailan pa siya uwi dito? Pag bulok na yung padyak? Pag bulok na siguro. Oh, huwag na natin hintayin mabulok pa yung padyak niyan. Kukunin muna namin yung padyak. Kasi si Roy, pwede nang di ba marunong magpadyak si Roy? Hindi marunong yung mag-bike. Ano din Ang alam lang nila yung magtatrabo-trabuan sa damo, ganyan. Maggamas. Oh, so paano yan talagang... Ang alam lang nila maggamas sa ganyan sa mainit. Pero yung magpadyak, hindi marunong. Kasi hindi nga marunong mag-bike. Kasi hindi nga nabilan nga silang mga bike niyan, mga ano. Kumusta naman yung ano mo? Hindi na muna ako ngayon Puhunan. Wala na nga. Katulad nga nito Wala na ubos na yung puno. Wala naman sila. Ako man talagang tumutulong. O nagpadala naman yung papa nito. Ubos na. Yung papa nila, wala naman. Kasi may mga anak ka na, Ate Yuli, na pwede mo nang asahan, pwede naman kapagtrabaho din. Huwag mong huwag mo kasing kukonsintin yung mga anak mo na porket hindi nagtatrabaho, hahayaan mo lang. Utusan mo. Kasi paano kayo niyan kung hindi magpadala yung asawa nyo? Saan kayo kukuha ng pagkain? May inaasahan na sana kung pwede yung pagkakitaan, yung balagdi padi-padi. Yan, nasira naman yung cellphone. Anong gagawin natin yan? Tanungin naman natin si Roy. Kasi si Roy talaga dito yung pwede nang asahan sana para makatulong ni Ate Yuli sa paghahanap buhay. Kaso, ikaw Roy, anong trabaho yung naisip mo gawin? Sana gusto ko itong marupot sa hindi ito bagang parabalag man baga po. Kita baga po kanya-kanya man pangarap na matrabaho ba po sa padyak man. Kanya-kanya baga po. Ayaw mo lang, ayaw mo magpadyak. Iyo, kanya-kanya man. Magbablog ka na lang. Eh paano yan sira na yung cellphone? Yung Saan tayo po. kukuha ng pang-vlog? Isa pala yun, no? Alam na namin yung totoo. Ba't sinabi mong si Padi-Padi yung nakasira ng cellphone? Hindi, kasi baka sasabihin na sana baga sa'yo ng anak ko. Isasabihin ko sana ng totoo kaso ano mo hindi. ganyan. Ba't sinabi mong si Padi-Padi yung nakasira ng cellphone? Inano ko kasi, kaya ako si Padi-Padi nila kasi mahal yun ni Roy para kakong, Yan ang mali. ayun nga. Huwag mong pagtatakpan yung mga taong... Ayun yan, nagkamali ako kasi Ako nga, pinagalitan niya nga ako nung Naanggot nga niya, naanggot nga ako kay mama. na si mama. Sasabihin ko na sa nila. Abo ko mo patin humambog pag gusto ko totoo. Kasi alam nung kapatid mo na nandito siya nung nagtatiles eh. Kaya sabi ko, sasabihin yung kiro. Kaya pasensya ka na kasi. Bago ko pa malaman yun, alam ko nang nasira talaga yung cellphone. Kaya pasensya ka Gusto na. ko lang kasi, kayo mismo yung magsasabi sa akin. Kaya pasensya Inanggutan ka ko nga si mama paggali. Wala kayong itatago sa akin kasi lahat alam ko eh. Kaya sabi ko, Gusto ko lang kayo mismo yung mag-open sa akin. Nasira. Sa susunod, huwag mo nang sisisihin yung ibang tao, lalong napaka-innocent yung bata yun. Walang Ay, kasi kamuwang-muwang yan. padi-padi siya na pa lang yung kasi sinisi mo maliro. Kung bakit nasira yung cellphone siya naman pala talaga yung kasalanan. Sa susunod, huwag mo kikonsintin yung mali. Magulang ka, anak mo yan. So gusto mo bang gawin din, pag naging magulang to, gagawin niya din sa pamilya niya na tatakpan niya porket ay alam niya ng mali, tatakpan niya pa. Kaya Sa susunod, huwag dapat gano'n. Kaya sabi ko, tinan mo, talaga, tama man yung sinabi sa akin ito kasi Bago pa kami magtanong, alam na namin. Gusto lang namin na sa inyo mismo marinig. Pero ayun na, tinakpan nyo na. Ayaw naman namin kayo mapaya. Pero sa pagkakataong ito, kailangan na namin sabihin kasi sobra na. Diba? Si Roy naman, sa susunod, wag mo nang sasabihin ulit yung kami na yung tumutulong, kami pa yung masama na. Huwag mo nang sasabihin sa mga taong tumutulong sa inyo, bakit sinabi ko bang gusto nyo kami tulungan nyo kami. Huwag gano'n na, magpasalamat na lang tayo. Sinasabi ko yun para sa inyo din. Tulad niyan, maghanap buhay kayo kasi tulad niya wala na si Ate Yuling pang wala. hanap buhay, yung tuyo. Saan kayo kukuha ng pagkain niyo? Dapat ikaw tinutulungan mo siya para magtrabaho. Ayun nga sabi ko sa kanila, Diba? sa kapanganay ko. Yung masakit talaga po pag mahit lang inisbilahan. Kaya Ayun, kung The aim on pagrason, bakun ang rason. May mga maraming diskarte, maraming paraan kung paano ka kumita. Ibigay kami ng hanap buhay sa inyo. Tulad yung sidecar, napakalaking bagay yan sa inyo.
Yung sana po ko. Hindi magamit sa pagtutuyo kasi wala nang puhunan. O magpadyak dyan sa sentro. Kanya-kanya mabuga po kita kayang ano. Pangarap kanya-kanya. Hindi, bako man po. Gusto ko Kaya itong dahil tarap. man pwedeng pag pinangarap mo ini, niya akong katulos duman. Dahil man po, ang gusto ko Wag po sabihin. kadigdi. Ang gusto ko sabihin. Walang pangarap na pag pinangarap mo to, andun ka agad. So magsimula ka dito sa baba. Step by step yan, makukuha mo yan. Anong yung pangarap mo? Maging vlogger. Sana po. Unang-unang wala sa'yo, cellphone. Paano ka magkakaroon ng cellphone? Maghanap buhay ka. Kung ano-anong hanap buhay dyan, pwede mong para magkaroon ka ng cellphone. Pag nagkaroon ka ng cellphone, doon mo na maumpisahan na mag-vlog. Kasi kung hihintay mo lang na, paano kaya isipin mo lang, paano kaya magka-cellphone? Tapos wala ka namang ginagawa. Hindi rin mangyayari pangarap mo. Talent without works is nothing. Diba? Pero yung talent mo, gawin mo, ipakita mo, pagyamanin mo, pahalagahan mo. Makakuha mo yung pangarap mo. Ba't mo ikakahiya yung marangal na trabaho? Kaya kung gusto mo, maghintay na lang dito na maghintay. Eh, marami naman parang baka kumita. Ako lang iparealize kay Roy na yung kwento ng buhay ko, sana makapulot siya ng aral doon. Kasi hindi lang isa, dalawang trabaho yung naging trabaho ko. Unang-una, yung tawag doon, namumulot kami ng palay. Simot, tawag sa atin, simot. Napulot kami ng palay. Kung saan-saan kami nakakarating yan. Hindi kami nahihiya. Naging, tawag doon? Magsasaka. Nagtatanim kami ng palay. Naging basurero din kami. Ako, nagbasura din ako. Kargado, naging boy. Nag-ice cream ako, nag-sidecar ako. Grade 6, dinaanan ko yung trabaho niyan. Sidecar tapos ice cream. Pag wala kaming bandang tanghali na. Magtinda-tindang ice cream yan kasi may Nagtitinda kami ng ice cream niyan. scramble. Pag walang ice cream, padyak naman. Kung wala kasing magpapaalala sa inyo na gawin nyo yung dapat, lalo sa pagtatrabaho, hindi nyo maiisip yan eh. Kung hindi namin kayo advisean, kung hindi namin sasabihin to sa inyo, hindi nyo maisip. Ang maisip nyo lang, maghintay dyan. Kasi mama mo siguro, di ka naman inuutusan magtrabaho. Inaano ko naman, yung mga sarili ng isip yan. Dapat sila, kasi hindi na naman sila tukbuan. So sa ngayon, ayaw mo gamitin yung padyak. Kasi ayaw ko, de ko. Ayaw mo talaga. Hindi naman magagamit yun kasi walang toyo. Wala pang toyo. Kakausapin ko yung sponsor ko, ano yung magandang gawin dyan. Kasi hindi pwedeng nakatiwang yung... Tinahubang ko nga, matakla na pati. Tinahubang ko siya. Yun na nga yung mahirap doon eh. Ano kaya kung kunin namin ngayon? Magpadya ka na sa pauli. So ano pare? Apakita pare? Pare? Good. Supog na si Pade. Bukas sila sa biscuit mo. Dahil doon sa nangyari na yon, hindi ko alam kung may magpapadala pa sa inyo. Kasi ngayon alam kong babalik na naman kayo sa dati. Tulad niyan, wala kayong hanap buhay, walang tuyo, walang puhunan. Alam kong babalik kayo sa dati. Pero sana hindi dumating yung time na iiwan mo ulit yung mga anak mo. Ayun nga, sabi ko sa kanila, ako may anak naman, magtrabaho, magtulong sa akin. Kasi mabuti kung hindi tayo Yun na nga yung gusto kong mangyari. papagod. Yun yung sinasabi ko. Tumulong na sila sa akin. Hindi lang wala naman trabaho. Hindi lang, inayaan ko na lang. Kung dito ka talaga, hindi ka makakuha ng trabaho pag nandito ka lang. Pero kung maganda pala ka, makakuha ka. Ito nga po yung napag-usapan namin. So, hingi naman si Ate Yuli ng pasensya. Sa akin sabi ko nga,
Walang problema sa akin yun. Although masakit talaga yung mga sinabi niya sa akin, pero walang problema sa akin yun. Lahat tayo pwedeng makapagsalita ng hindi maganda. Kaya tinatanggap ko yung ano niya, yung pasensya na. Nahiya lang talaga ako dun sa mga sponsor na talagang tumulong para magkaroon sila ng ano nito, ng maayos at magandang bahay, tapos ganun lang yung mangyayari. So ayan, humingi naman ng pasensya, so okay na yon. So si Roy naman, ini-encourage natin na maghanap ng trabaho, sana. Kaso talagang, yun nga, hindi natin pwedeng pilitin yung isang tao na maghanap, gawin niya ang hanap buhay na to kung hindi siya magiging masaya doon. So mahirapan lang siya. So yun guys, yan muna ang update natin sa kanila. So hanggang sa susunod na video po, maraming salamat and God bless po sa atin.